So, yun guys, bibigyan ko kayo ng quick view dito sa buhok ko ba, para may before and after tayo. So, makikita nyo yung mga 1.5 inch na yung black ko. Then, ito may medyo dark na brown ba tawag nyo dyan. And ito nga, yung natitirang na bleach sa buhok ko. So, yun nga, kahapon lang ako nagpagupit ng buhok kasi decided na talaga ako nang mag-color ako ng buhok and magkakat ako ng hair. So, para, alam mo yun, fresh. Kasi nga, yung buhok ko galing sa bleach, yung lower part is dry na siya. Para sa akin pero sa iba hindi. So, sabi nga nila, wag na ako mag-cut ng hair. Pero, syempre. So, yun nga, gusto ko ng fresh and feeling ko kasi mahihirapan akong mag-color ng buhok ng ganun kahaba. Kasi mga hanggang dito na siya dito. Kita nyo ba? Basta hanggang doon na siya. So, hindi ko yata siya kaya. And since sabi ko dun sa nag-cut ng buhok ko kahapon, sabi ko sa kanya na, sabi niya sigurado daw ba ako? Sabi ko sa kanya, sabi ko, oo naman po. Sabi ko, and yung buhok kong yun, galing din siya sa ganitong buhok. Sabi niya, talaga ba? Sabi niya, hindi, charot. Hindi, galing siya dun sa ganong buhok since nung quarantine nga yan. So, sabi niya, ang bilis nga tumubo ng, ang init, tumubo ng buhok ko. So, tara na, dami kong daldal. So, yung ikukulay ko nga, di ba, sabi ko blue. And ito yung dalawang product na gagamitin ko. Ito lang, wala nang iba, yun lang. So, tignan natin kung ano yung kalalabasan niya. Actually, kinakabahan ako kasi nga blue. Pero malay mo naman, maganda yung kalabasan. Well, parang akong regret kung anong kalabasan nito. So, yun, tara na. Dami kong daldal. So, yun, tara na, mag-color na tayo. Ang aga kong gumising para lang dito. Anong oras na ba? Well, 10 ngayon Ang aga ko, diba? Yan, tara, ang init. Ay, sobrang naiinitan talaga ako. Pawis ako. So, yun, huwag niyong kalimutan yung gloves. Kung ayaw yung, hindi lang buhok niyo yung magkulay. So, ay, shit. Hindi ko alam kung kailangan ko pang i-pass forward to, guys. Ang init. Pawis na pawis ako. Tama pa ba ito? Ay, hindi ko alam. Alam niyo ba? Alam niyo bang wala akong salamin? Wala akong mirror. Parang may mali. Ano ko unahin ko, likod? Merang nakalagay dito, dapat yung unahin mo is yung mga galing sa tubong buhok. Which is yung part na yun, yung black. So, try natin. Hindi ko alam. Ano ba? Wala akong salamin. Paano ko makikita? Diba? Para akong tanga. So, tara. Ay, hindi ko alam. Nakabahan ako. So, ito siya. Blue siya, Ano? Kita nyo ba? Oh! Ay, taray. So, yun nga. Tara na. Dami kong sinasabi. So, sana even yung pagkaka-apply ko, diba? Kasi mag-isa lang ako. Diyos ko, di ko nakikita yung likod. Wala rin akong salamin. Nakalimutan kong bumili ng salamin kahapon. Potek na yan. So, yun. Nagpakat ng hair. Bumili ng pang-dye. At nag-dye. Dami kong alam So, actually yung isa lang, ang dami niya tignan nyo naman. Kala ko nga kulang pa to, sabi ni ate. Sobra-sobra pa po yan. Ay, talaga ba? Oh my God! Gagawin ko talaga to. Kinakabahan ako po siya. Oh my God. Wala na. Nandito na. Nalagay ko na. Tama na, Cindy. Wala na magagawa. Nandiyan na sa buhok mo. So, sabi ni ate, sobra-sobra pa daw to. Maging generous tayo sa buhok natin. Dude, kinakabahan ako puta. Paglabas ko yung mukha akong basang sisiw, putik. Akong sisiw sa piyesta. Sana maging okay. Actually, hindi ko to alam Hindi ko nakikita yung likod. Honestly. So, guys, huwag niyo pong gagawin to. Huwag niyo pong gagawing mag-dye ng walang salamin. So, guys, yung nagsisilbing salamin ko is ayan. Yung cellphone ko lang. Anong iba? Ito yung kinagandahan. Pag nag-dye ka ng buhok.
ano ba tawag dito? Pag nag-dye ka ng buhok na maikli lang, and manipis yung buhok mo, hindi siya mahirap. So, magiging generous tayo, guys. Hindi tayo pwedeng magdamot. Actually, hindi ko talaga alam kung ano ba. Hindi ko alam. Uy, hindi ko malimaka. Ay, yan na siya. Makati na naman siya. Yun, so yun, maging generous tayo sa buhok natin. So, ito naman kabila. Aray, ang ating nagagi. So, dito medyo kaya ko naman na. Dito sa part na to. Ow! Lakas na tama ako ng kakibit na naman siya. Lakas na tama ako dun sa part na nagdaday ako ng buhok pero wala akong salamin. Guys, wag naman kayo sumama. Shit, ang sakit na naman sa mata. Puchang galayan, Cindy. Takas ng tama. Kaki, nahirapan ako. Nahirapan ako, swear. Nahirapan ako. Sakit sa mata. Nangyari na to before eh. Ganito yun eh. Ano ba? Ba't hindi kayo sumusunod? Ba't sa iyo ang ganda ng sectioning nila? So, ito na. Pagpasensya nyo na ako. Pero alam nyo ba yung pinakagusto ko kasi talagang mangyari is mag-ombre ng buhok. Yan yung pinakagusto ko mangyari. Black and blue. Yung lower part lang yung blue. Akala ko madali. Kasi maikli lang buhok ko. Tayo talagang mamamatay sa maling akala eh. Ano ba? Guys, pag nagmukha akong sisiw, huwag niyo akong i-judge, please. Parang awan niyo na. Charot. Sige lang, i-judge niyo lang. I know, Filipino are good with that. Kaya ito. Ito na. Ito na isa mo na. Almost done. Ayusin mo naman yung pagdawin mo ng buhok siya. Oh, shit. Hindi sa ibang sobrang galing nila ano naman yung mata ko. Tingnan nyo. Sa iba ang galing nila mag-dye. Ang gamay na gamay nila. Guys, nananawagan po ako sa mga kaibigan ko. Maging proud po kayo sa akin. Sa mga pinagkagawa ko. I-judge na ako ng iba, wag lang ano. Pero mga judger ho yung mga yun. Kaya, I know, i-judge nila ako sa mga pinagkagawa ko. Actually, sa amin lahat ako lang ganito. Mga pala desisyon. Well, at least, diba? I have the courage. So, yun guys. Trivia nga pala. Alam nyo ba? Hindi ko, trivia ba yan? Hindi siya trivia. Nag-search lang ako. I mean, I do the research about hair bleaching. Na dapat, maximum na to ba? Pwede niya lang i-bleach yung buhok niya 6 to 8? Tama ba yung ano? 6 to 8 times? Tama ba? Yun, parang yun lang yung maximum niya. So, kung balak niyo mag-bleach ng buhok, yun lang yung kaya, yun ang hair niyo. So, wag po kayong wala decision sa buhok niyo dahil kung feeling niyo kaya nila, hindi nila kaya, ha? Sige na. It will damage your hair, yung bleach. Masira yung scalp mo and yung hair mo. So, pag yung mga bagong tubo dyan sa buhok mo, wala na. Pangit na yung tubo ng buhok mo, damage na. Yung iba, nalalagas, nag-breakdown, sobrang dry. Literal na namamatay yung buhok. Ganun yung mangyayari. Gusto nyo yun? I know, ayaw nyo yun. So, yun nga, huwag yung gagawin. Kasi hindi nila kaya. Kahit anong ipilit. Ay, wala akong haircut. Nakikita ko na yung shit, ang dumi ko. God. Hindi ko alam kung nakikita nyo na, pero ako nakikita ko na.
So, ibababad siya ng 30 minutes ata. So, ayan, nakati na naman ang buhok ko. It's blue. Uy, ang sarap sa buhok. Ano lang, feeling ko kasi naliligo yung buhok ko. Naliligo yung buhok ko sa ano. Hindi siya tinitipid. Yeah. Oh my God. Ang messy. Hala, baka mag-mark ito. Mag-mark ba ito sa mukha ko? Tell me, hindi. Tell me. Sabihin yung hindi mag-mark to, please. Ang messy, no? Ang messy, no? Sana makapag-vlog na ako ng travel. Gusto ko na mag-travel. Kulang na lang pati mukha ko. Lagyan ko na no? Putik na yun, Cindy. Tcharan! Last drop. Uy, shit. Look at this. Ano, Cindy? Ito ako sa'yo. Magtatampong yung ibang buhok pag hindi even na yung pagkakalagay na itong last drop. Oh, yeah. So, that's it. Empty. Grabe. So, yun. So, yun na. So, kayo lang. Kayo lang nakakita ng likod, hindi kayo nakita. So, yun. Sana maging okay. Sana po, sana may lakas pa rin ako ng loob lumabas after this. So, yun. Wish me luck, guys. 30 minutes. Start na natin ngayon. Siyempre, wala rin ako relo. Wait lang, guys. What? So, balikan ko kayo after 30 minutes. So yun guys, obviously naman natuwa ako sa kinalabasan. Kitang-kita naman, may bakas pa. So yun, ang ganda ng kinalabasan niya, oh. Yung masasuggest ko lang sa inyo is huwag kayong matakot mag-take risks. At least kung ano man yung kalabasan, kung maganda man, at least lesson learned. Pero kung ganito naman yung kalabasan, pumatik na yan, worth it, diba? So yun. Huwag kayong matakot umalis sa comfort zone. So, sana nagustuhan nyo and sana mas na-encourage ko din kayong gawin yung mga bagay na hindi kayo sanay gawin. Sana nagustuhan nyo. So, see you next time. Adios!